Yo, what's up mga buddy? And today, gagamitin natin siya mga buddy si MX Studio mga buddy na outdoor na sunglasses mga buddy, and gagamitin ko siya pag uwi mga buddy kasi mag-work ako ngayon mga buddy. And let's go mga buddy para gamitin ito mga buddy. Kaya if you want to buy ito mga last ng yellow basket lang siya mga buddy, and sobrang mura lang yan mga buddy, and buy one take one to mga buddy. Kaya if you want to buy last ng yellow basket, and let's go. So ito palang laman niya mga buddy. Ito yung eyeglass mo dito, yung gagamitin natin yung isa, and gagamitin natin yung pouch niya, and then itong pamunas niya mga buddy. Kaya let's go. So ganito siya gaganda mga buddy, ganito siya gaganda. Subukan na din siya pag uwi mga buddy. Kaya let's go. Eto, mag-work na tayo mga buddy dahil dumating na tayo. Ngayon, magbibihis na lang tayo. And right now, if you want to buy ito, hindi nasa real basket ka na mga buddy. Nandiyan na yung mga buddy. Let's go sa ating vlog! So eto guys, out na tayo mga buddy. Bawal kasi mag-video dito mga buddy. Kapag nag-work ka, nag-in ka, tapos bawal nang nag-video mga buddy. Pero ngayon, out na tayo mga buddy. Subukan natin yung eyeglass. Ay, sunglasses. Yeah, let's go. Nah, I wanna drink. Big deal, my meal not proper. High top fade like top from Kid and Play. Pop like drop it like a no E flopper. Slang out the van, made a lot of bands. And won't stop with the beat on the hopper. New city boy like Jeezy Bobby. Around the world, hopscotch, hula hoop. Money taller than some timber. Refrigerator, winter, microwave, summer. Women walking with the shorts and the bun. So dito siya gaganda mga buddy. Kaya if you want to buy nito, last ng yellow basket lang siya. Kaya do follow, like, share, post this video for more. Let's go.